Isang mapagpalang araw mga ka-Pinoy Wise. Once again, I am Eileen Constantino Peñas at isa na namang napapanahong episode ang meron tayo today. So matapos po ang sunod-sunod na bagyo, marahil iniisip nyo rin ang nasa isip ko, kumusta kaya ang usapin ng agrikultura? Yan po ang aalamin natin dito sa ating episode na Opportunities in Family Farming. At bilang pagsilip doon sa episode natin last week, which was Investing and Borrowing in Cooperatives with Ms. Lacelet Cumban ng NATCO, silipin po natin yung ilan sa mga naging comments and insights ng ating viewers. From Nora Kabalitang, thank you Ma'am Lacelet Cumban. Happy member of Barbasa. Salamat sa help, Ma'am. Yung Barbasa po ay isa po siyang co-op sa Western Visayas, sa may Visayas area. Nabanggit po ito sa atin ni Ma'am Lacelet sa ating episode last week. From Mary Joseph Langino, good day ma'am, gusto ko po pa-member sa Butuan City, Mindanao. Paano ma'am? So, naglabas po kami ng contact details ni Ma'am Lacelet, nang sa ganon ay pa-coordinate niyo po siya para po doon sa inyong plano na membership at mas mag-guide po niya kayo kung ano-ano yung mga cooperative doon sa area niyo. At ito, nakakatuwa, no? Kasi part po ito ng ating kampanya sa financial literacy. Sabi po dito, private message naman po ito. So, hindi ko nababanggitin kung saan ang galing. Pero ang kanyang message sa Pinoy Wise page, hi, I want to invest my 13-month to a co-op. Tell me more about your group. So, di ba ang saya? Mag-i-invest ng 13 months para sa isang kooperatiba. Kaya gusto niya ring malaman yung iba pang detalye. And again, binigay po namin sa kanila yung contact details ni Ms. Gumban para dito. So, yan yung episode natin last week. Maraming salamat sa inyong pag-antabay dyan. At syempre, balik naman tayo sa episode natin for today. Itong episode natin today ay personal ko rin po na interest. Ever since pangarap ko na magkaroon ng family farm, I always see myself retiring in a nipa hut surrounded with greens. Kaya naman, na-excite ako dahil sama-sama tayong magkakaroon ng kaalaman tungkol sa oportunidad sa family farming. At mas exciting dahil ang ating guest ay very passionate sa usapin ng family farm. Recently, she bagged an international award as she is the winner of mentor category of the Women of the Future Awards in Southeast Asia. She is also a go-negosyo mentor and the president and school director of MoCa Family Farm RLearning Center. Ladies and gentlemen, mga ka-Pinoy Wise, we have Ms. Gigi Morris. Hello, G! Magandang araw sa'yo. Magandang araw, Eileen. Magandang araw sa iyo at sa ating mga nanonood. Alam mo, nakaka-proud, no? Kasi kasama ka namin ngayon dito sa Pinoy Wise. At parang kailan lang, nito last week lang yata or the other week, nakita ko na binigyan ka nga ng award at na-post pa yan, no? Doon sa isa sa mga embassy na nandito sa atin sa Pilipinas. Kaya we are so proud of you at napakalaking oportunidad na makasama ka namin dito sa Pinoy Wise ITV. So simulan na natin, G, kasi recently rin lang, sa pagbubuklat ko ng pagbisita ko doon sa inyong page ng MoCa Farm, ay nakita ko na feature kayo doon sa Agriculture Monthly. At yung caption nitong feature article na to is talagang nakastruck sa akin. Sabi doon, size doesn't matter. Batangas Family Farm still finds success in small-scale operations. So this is about the story of your farm at saka yung rare produce ninyo. So G, pakikwento naman sa amin, ano ba yung MoCa Family Farm RLearning Center? Kasi ako ay isa rin returning Filipino. So bilang isang returning Filipino, nung kinoconsider na namin bumalik ng Pilipinas, syempre ang option ko, habi ko ay
Actually, ako nung una, hindi muna ako. It's really my husband. Kasi my husband is a horticulturist. So ako naman, napakalayo ng aking industriya na pinanggalingan, bago ako nag-farming. Ako'y galing sa apparel and fashion design industry. So napakalayo talaga. Pero dahil na rin sa gusto kong medyo maging ang aming tahimik ang aming retirement, so at saka ang asawa ko nga dahil horticulturist, sabi ko ideal siguro na bumili kami ng isang farm sa isang rural community. Syempre, tsaka isa rin, bakit sa rural community? Kasi syempre, di ba parang it's also your way of giving back na rin naman. Tsaka gusto mo medyo tahimik na, no? Sabi ko, all my life naman, I spend na in the urban community, in the city. So siguro this time, it's for a rural community na. So bumili kami ng aming farm. Dahil retirees na nga ang ano namin, parang gano'n na nga, going to the retirement phase, ayoko naman ng masyado ng malaki. So bumili lang kami ng 1 hectare size property for us to enjoy the place. Little did I know na ako talaga ay mai-involve ng gusto in the farming community. Tapos talagang hanggang sa naging nagsaka na ako talaga, and then I realized as I go on, Eileen, na-realize ko yung how important small farm is, and I realized that small farms and family farms are really the sustainable way of farming. Kaya that's why I am sticking with this model of small scale family farm. Nakaka-amaze. Ngayon ko lang nalaman na nasa apparel and fashion industry ka pala prior to this. Pero ngayon natugma ko na kung bakit ganun yung structure, no? Yung landscape ng MoCa family farm. Siguro nag-combine talaga yung meron kayong background ng husband mo. At nakakatuwa kasi imagine a returning OF na nag-venture into a small-scale family farm. Pero kumusta naman, G, yung naging pagtanggap or yung konsepto ng family farming dito sa Pilipinas? Actually, Eileen, that's really the concept of farming is farming really is family farming. But because of the industrialization, parang nawala yung muka ng family in the farm. So parang ganun na because of the drive to like industrialize yung farming, yung agriculture. But when we really talk about farming, if we go back to the original concept of what farming is, it is really the face of the family, di ba? Kasi subsistence, kailangan mong mag-grow ng food mo and everything. So, medyo nawala lang yun. So, parang ang lang naman natin is we're returning back to the original concept of what farming is. That it is an individually owned, not by big corporation. Although, I don't have anything against, commercial farming or what. Don't get me wrong. I don't have anything against that because everything is about food security. So, but for as a family, the best way to the best answer for your very own food security is to farm your own food or at least to grow food in your farm. So yun yung concept nun. Kaya, so yung pagtanggap, because everybody relates to it na, no? So ngayon parang, lalo na yung sa mga, the pandemic taught us that, no? So maraming realization. I'm sure a lot of people have realized that. Ako naman medyo napaaga lang yung realization ko. Kaya nauna ako ng konti sa ng pagpunta dito sa ganitong advocacy. And I've been advocating everybody to go back into farming. Yung personally nakapunta ako, di ba? Na-visit ko yung MoCa Family Farm. Pwede bang ikwento natin sa ating mga viewers how it looks like? Nasa ganun magka-idea sila. Paano ba natin gagawin yung isang family farm? Ano bang itsura nito? Okay. Eileen, kasi for us, ang lagi kong sinasabi, the most sustainable way of family farming is to actually live in the farm. Kasi when you actually live in the farm, what you do is you save na your extra cost. Kasi kung parang weekend farm mo lang siya or weekend place mo lang siya, now you will be maintaining several household expenses. But when you actually live in the farm, ang mangyayari, pag pinagaganda mo yung farm mo, ibig sabihin pinagaganda mo bahay mo, hindi ba? So parang ganun lang naman yun di ba? Ganun ang concept nun. Pag nagtatanim ka, parang kung sa urban, parang kang nag-garden ka, hindi ba? So ganun lang yun. So if you put it in that context, if you really put it in that context na ang family farming really it's a lifestyle. It's really a lifestyle. So sa farm namin, dito kami nakatira. So parang sa typical na bahay, minsan may dumarating kang bisita. Kaya lang dahil it is an enterprise, hindi na libre. So yun ang minsan mahirap ituro sa mga family farmers that it is also an enterprise. So syempre, dahil it's an enterprise and we're doing farm tourism, lahat naman ng tourism meron kaakibat na
na presyo, hindi ba? Na bayad. So, if you really want to treat your family farm also as an enterprise, then you have to treat it as a business then. So, ganun lang yung concept. So, nakita mo, Aileen, if you remember, we only have a small, meron lang kaming parang maliit na extra room or a unit by itself na maliit lang, na pwedeng pag may mga guests kami na gusto maka-experience ng how to spend a weekend in the farm, in the rural community, meron kaming ganon. Tapos they join us for our breakfast. Para siyang para lang naman din siyang staycation, pero in a farm setting. Oo nga nakaka-excite yung experience. At saka ang ganda nung ganung pakiramdam na opportunity rin to doon sa mga tao na nasa urban para makita nila yung ganitong klase ng setting at ma-enjoy nila talaga yung buhay. Talking about MoCa Farm, gaano to kalaki? Tapos ano yung bakit nga natin siya tinawag na RLearning Center? Ano yung mga services na ino-offer ninyo? Aside dun sa, nabanggit mo kanina, para may konsepto ng farm tourism. Kaya nga, nag-a-accept tayo ng guest. Bukod doon, ano pa yung meron sa MoCa Farm? Okay, ang MoCa Family Farm is only about a hectare size. So it's a hectare size farm. Tapos this is like, we operated kami in our family, tapos some of our house, mga kasama namin sa farm. So tapos it's, it also serves as a weekend place for our friends and family, So pero hindi na yan mga libre, nagsisipagbayad na yan, Aileen. So kumbaga parang sinasabi natin na pag dati noon kasi pag binibisita nila tayo, umaalis sila masaya, tayo naiiwanan malungkot kasi marami tayong ginastos, So maraming ginastos, tapos marami pa tayong ligpitin, dahil ng bisita. Oo nga naman. Right. So kaya sinasabi namin na sige, dapat when you treat it as an enterprise, talagang lahat dapat masaya. Both ways, your customer are happy, your friends, even though they are part of your friends and family circle, they leave the farm happy. Tapos, kayo rin, sustainable for you kasi may pambayad ka sa mga tao mo, kasama mo sa farm, hindi ba? Tapos, syempre, meron ka na ngayon, because of that, meron ka ng mga nakahire na ilang tao sa local community. And this is what I like about the concept of family farming. Kasi, if you can hire 1 or 2 or 3 people in the local community, can you imagine yung mga nagre-retire at nag-i-stay sa family farms, pagkatapos nakakapag-hire sila ng mga additional, few people in their local community. If we can replicate that kind of model, I mean, it will provide a lot of income in the farm, hindi ba? So, ganun lang naman ang concept ng aming farm. So, kaya it's nakakatawa kasi it can be a source of income for many retirees or many returning Filipinos. Basta dapat iti-treat natin siya as maliban sa lifestyle natin, it's our home, it is also an enterprise. Ang ganda nung binanggit mo. Family farming is a lifestyle, at the same time, it is an enterprise. So, dapat tumatak yun, doon sa mga mag-i-engage. Oo nga naman, para naman ma-feel din natin na hindi burden ang pagkakaroon ng mga bisita na pumupunta, Kasi talagang may expense at dapat ma-equate yun, ma-compensate. So, doon sa nakita ko, doon sa MoCa Family Farm, ang dami ng veggies. Ganun pa rin ba? May mga vegetable, may mga fruit bearing. Meron ding, natuwa ako kasi parang may sort of aquaculture sa tabi before. Tapos meron din kayong mga manok. Parang integrated farming din yung naging concept niya. Occupied ba lahat yung 1 hectare up to now? Yes, oo, Eileen. Alam mo, talagang ako, pagka pumasyal sila sa farm, talagang ang idea nun, it's a concept of an integrated small-scale family farm. And also, like I always say, multifunctional as well. Kasi minsan yung sinasabi mo na pumunta ka, ganito yung ang farm kasi lagi kong sinasabi, it's always diverse. We work with the nature, so it's always diverse. So, kaya sinasabi natin na ang farming, kaya sinasabi mo na talagang sustainable ang farming if you are actually diverse. So minsan, meron kang mga enterprise na when you try it, hindi nag-work out. So siguro sa mga kaibigan ko na nakakakilala sa akin, alam nila yung unang-una kong venture talaga in farming is my rabbitry, the rabbitry. So but because of the typhoon, yung siguro alam naman natin, kagaya nito, recently, sunod-sunod, naghahabulan ng mga typhoon, sunod-sunod talaga silang dumarating.
Oh, so parang sometimes may mga nasisira ka, may mga nadidestroy kang structure, may nadidestroy kang enterprise, may nadidestroy kang farm activity. And then what you normally do is, you really look back and think about it. Is it something worth for me to rebuild again? Or is it something for me to like move on? Ano? Para for, ganun ako lagi iniisip ko. Pag is it worth for me to rebuild, I rebuild. If it's not something worth for me to rebuild again, and then it's better for me to like move on to another enterprise or another activity sa farm, then I do move on. Minsan masakit, pero you have to do it. Kaya minsan pag pumasyal sila, ay iba na naman. Syempre nag-iiba kasi we continuously evolve eh. We work with the nature. So talagang nag-iiba talaga. Oh, totoo yun, no? You work with the nature. Kasi mahirap namang ipilit kung hindi naman talaga pwede. And considering naman talaga yung nangyayari ngayon sa ating paligid, medyo mahirap mag-adjust. Pero nandoon yung yung saya doon sa bawat challenges na ginagawa. Etong family farm na to, no? Kasi ang dami nating OFW, alam mo naman, yung Atikha, we are for OFW and families. At ang marami sa kanila, umaalis doon sa kanilang mga area na ang meron sa ngayon ay yung mga lupa, no? Yung iba nga, hindi na na-manage yung lupa, hindi na na-cultivate. Pero, at the end of the day, parang after the years of hard work, ganun din. Parang yung katulad ng binanggit mo, gusto pa rin bumalik. At ang marami sa kanila interested talaga into family farming. I personally, talagang yan yung gusto ko rin i-push. Lalo na makita ko yung farm mo, mas na-inspire ako no, na i-continue. Imagine, parang nandoon na lahat sa paligid mo yung kailangan mo. So, for our OFWs na gusto mag-pursue ng ganito, ano yung mga basic requirements? Mga magkano kaya yung kakailanganing kapital? Ilang hektaryang lupa? Kaya yung parang maging sustainable o kaya maging viable, ilang hektarya yung kailangan? At ano yung mga kailangan nila? Alam mo, Eileen, lagi kong sinasabi sa mga, syempre, we always do conference for the new and beginning farmers in support of our new and beginning farmers. Ano, madalas na natatanong sa akin yung gano'n, gaano ba kalaki, paano ba magsimula and everything. I always say, like, look at your resources first. Ano ba yung available resources sa inyo? Kasi kung meron ka ng kalahating hektarya, di gamitin mo muna yung kalahating hektarya. Kung meron kang isang hektarya, di gamitin mo yung isang hektarya. Huwag ka munang bumili ng marami, di ba? Use whatever is existing in your farm. Tapos, you make an inventory. The first step talaga is really make an inventory of what is available in the farm, what you can make use of, no? So, sa baka may mga existing na mga tanim na pwede mong mapakinabangan, then you can use that as your starting point. Pagkatapos, naalala ko kasi binanggit ng husband ko sa akin noon, do not lose yourself in process of farming. So sinasabi ko, ang ating mga OFW, marami tayong mga engineers, marami tayong doctors, marami tayong mga nagtrabaho siguro sa mga farms din, at saka iba't ibang field ng industry, nasa hospitality. Then why don't we use that skills that we have gained abroad? Tayo napakaswerte natin dahil we were able to like see that, yung ibang konsepto ng farming, ibang konsepto ng medicine sa ibang bansa. So, dalhin natin yan, ibalik natin yan sa Pilipinas and let us use those skills in our farming. So, kung dati kang nasa hospitality, di mag-farm tourism ka, baka pwede, di ba? Kasi sabi ko nga, bawal ang suplado sa farm tourism, di ba? But if you are you are so used to hospitality industry, then maybe you can convert your farm to something like that. Kung dati ka namang engineer, then maybe you can do something like farm tools, farm equipment, systems, and things like that sa iyong farm. Showcase mo yun. Kaya kung naalala, di ba, sabi mo nga, Eileen, dinadala ko yung background ko from the apparel industry and design into the farm. Oo, kaya interesting siyang tignan. Oo, kaya pala, ngayon ko lang na-realize, malaman ko, yun pala yung background mo, no? Which is tama. Totoo yun kasi if you don't lose yourself in farming, mag-i-enjoy ka at hindi ka mag-give up. Kaya minsan, syempre, madali kasing madala yung, nakikita natin ngayon yung sa social media, yung
portrayal of what a farmer is, ano, yung mga gula-gulanet and everything. We wanted to like really give a different concept and portrayal of our farmer. Yes, it's a reality. Marami tayong mga mahihirap ang mga farmers. But do you think that we will be able to encourage our ang mga younger generations kung ganun ang portrayal natin of our farmers? So we have to portray them differently the way we want it done. Kaya ako, ang lagi kong concept is we have to be a multifunctional farms. Ibig sabihin, we grow our food primarily. Pagkatapos, pwede rin naman nating idagdag yung iba nating mga kakayanan sa farm. Ano yung skills mo? Do not lose that. Lalo na sabi ko nga sa mga OFW natin, do not lose your skills. Make use of your skills in farming. So if you can find that balance of, merging yung pinaka-skills mo tapos in farming, I think you will be successful kasi i-apply mo yung alam mo eh. Hindi ka na magsisimula sa scratch, di ba, Eileen? Meron ka ng resources na available and human resources is a resources din in the farm. Nakakatuwa, ang ganda, napaka-practical nung ano na yun. Kung ano yung skills na meron ka, kung ano experience mo, no, you can start from there. Oo naman. Kaya ngayon ko rin lang na-realize, kaya pala yung food preparation sa MoCa Farm, di ba? Yung color combination, nakaka-amaze. Even yung drinks, kung paano siya piniprepare. So, yun yung sunod nating pag-uusapan. Kasi, sabi mo nga, sana magkaroon ng, yung konsepto, no, kababasa ko rin lang, yung binabanggit mo sa social media, kakikita ko rin lang nun. Yung konsepto natin ng farmer, sana mas ma-uplift natin. And I'm so glad kasi napakarami nyo, lalo sa Batangas, napakarami nyo mga lady farmers. At gusto kong malaman, yung interest, no, syempre, sabi mo kanina, this is a lifestyle at the same time, this is an enterprise. So, kumusta naman, may potential ba yung mga OFW na kumita sa isang family farm? Magkano kaya yung potential na kitain nila in a month? Kaya ba yung kinikita nila habang sila nasa abroad? O kaya bang makakoop habang kung magre-retire sila, kaya bang makakoop ng kikitain sa farm? Syempre, Eileen, farming is like any other business. If you treat it as an enterprise, you really have to like treat it as a business. So, you have to like do your record keeping, you have to do your accounting, you have to do your bookkeeping and all of those things and marketing. So, yes, kaya, no? Sabi ko nga. But first, ang gagawin kaya ko noon, ito parang sabi ko nga, parang tuition fee sa atin ito, yung marami tayong pagkakamali in the past na natututunan din naman natin, tapos nako-correct natin, tapos ina-apply natin para mag-improve pa tayo. Kaya we always, kaya I'm active in the Go Negosyo kasi I wanted to be able to mentor the new and beginning farmers para kung maiwasan na nila yung mga pagkakamali ko dati, di mas maganda, hindi ba? So yes, kaya naman, let's say, but this is why I said earlier, be multifunctional farm. If you are a small-scale family farm, napakahirap umasa, Eileen, sa food production lang. Kasi, syempre, hindi ka naman masyadong malaki ang hindi ba? Plus, this is also your home. So, but then, now, you can start to incorporate yung sustainable lang, hindi ba? Yung sustainable. Let's say, how many guests can you accept, right? Lalo na ngayon sa pandemic, so talagang we really don't accept a lot. Yung ating capacity, maliit lang. Kasi sa farm, napakaraming way, ang daming tinatawag natin na marami kang mga farm activities na pwedeng gawin. But you have to find the farm activity na nakikita. Kasi minsan pag nagme-mentor ako, ang dami nilang gustong gawin. Kasi pag nasa farm ka, marami ka talagang gustong gawin. But then sometimes you have to narrow it down. Which one pays the bill? Right? So, alin yung kumikita ka, then stick to it first and use it as your flagship. On my case, Eileen, dahil kami ay teacher, alam mo naman ako ay also a homeschool educator. Ang asawa ko ganun din, nagtuturo din. So, parang sa amin, talagang skills namin yung pagtuturo. So, kaya that's why we incorporate yung farm namin, naging RLearning Center also. It became a home for, yung parang siya naging campus siya for our student, unang-una sa mga anak ko, it became a campus for my kids. So now we just have opened it to other students and other learners, no, para maging campus din. So yun ang doon kami talaga nag-focus. Because yun ang skills ko, doon ako nag-focus, yun ang pinagkakakitaan din namin, no, on the training. Pagkatapos, syempre the
pandemic also taught us na hindi ka pwedeng umasa lang doon dahil syempre, kita mo, wala namang training and everything. So you also have to diversify and then you go back to your very core. So balik kami ulit ng small-scale production namin. So balik kami ulit ng aming mga small-scale production. So now we're doing a lot of our root crops. So kita mo, iba-iba lagi, Eileen, ano? Kasi minsan naiiba nga talaga. So kasi nga ano mo din dun sa lifestyle mo, tsaka sa sitwasyon. So now we realize that root crops are actually like a very survival food. So Wow. we're trying to create some products na po pwede naming magamit from the root crops. Yun ang aming bago ngayon sa 2020 at 2021. So nakaplano na kami for 2021 that we will be focusing on root crops for our small scale production. Meron di ba kayong ginagawang food processing aside from sa small scale production ninyo? Active Yes, pa oo. food processing? Oo, Eileen, kasi lagi yun isa sa mga lagi kong itinuturo at gustong-gusto ko tong konsepto na to na hindi ba tayo naman lahat naman ng bahay may kitchen di ba? So sa farm, sabi ko I think it's also important that we have our farm kitchen. So para dun sa mga produce natin, ma-process natin siya kung kaya nating i-preserve na napakadali naman, marami tayong mga tinatawag natin na time-tested na way of food preservation na po pwede natin siyang ma-preserve. So meron kaming kitchen. So ginagawa namin, meron yung aming small-scale farming production is always parallel dun sa aming small-scale food production din. So, kumbaga, food processing production. So, kung maraming, kagaya nito, maraming nagbagsakan ng mga papaya, edi meron kami mga small atsara, di ba? So maraming kami, let's say kung minsan marami kayong mustasa, edi nagbuburo kayo ng mustasa. Parang ganon. So may chili garlic din. Yes, oo. Hindi nawawala yun. Kung ano yung produce namin, afterwards, meron kaming ginagamit. So parang yun ang tawag namin dito, Eileen, is parang tipong, this is a small production lang. Yan ang ganda, no? Small scale production to small scale processing. Oo nga naman. Para madaling ma-consume at the same time, madali siyang ma-market kasi mga small scale. At least nga, sustainable yun. Hindi ka maghahanap palagi ng market kapag, syempre, paglaki ng production, paglaki rin ng market na hahanapin. So, paglaki ng pressure. Kaya naman, mas nakaka-enjoy talaga yung idea at yung konsepto ng family farm. Pero, G, di ba, yun nga, napag-usapan na natin kanina, nabanggit natin, talaga naghahabulan yung bagyo. At ang dami nga lang lumabas ng mga memes tungkol dyan sa mga bagyo na sunod-sunod. So, paano tayo nakaka-cope dito sa ganitong klase ng sitwasyon as a family farm? Hindi siya ganun kadali, Eileen, pero we always move on. I think when you become a farmer, nagiging very optimistic ka. Mahirap maging farmer pagkatapos napaka-pessimistic mo, no? Kasi talagang alam mo na kahit anong planning ang gawin mo, minsan hindi pa rin siya mangyayari. Kasi again, we work with the nature. But you can always mitigate it. Hindi ba yung sinasabi natin na, halimbawa, kung alam naman natin na babagyo na, titingnan natin, nag-harvest na tayo. Kung pwede nating i-harvest na natin. Pagka nagiging farmer ka, nalalaman mo na kung ano yung mga gagawin mo, hindi ba? So minsan, magpuprune ka na ng mga puno, babawasan mo na yung mga puno para hindi na siya babagsak, ganon. Tapos kung anong pwedeng ma-harvest, i-harvest na. Kung anong pwedeng ibenta mo na, ganon. So yun yung ginagawa natin as a small-scale family farmer. O tapos kung ano yung pwede mong ma-save, isa-save mo na, no? Ha-harvestin mo na siya, isa-save mo na muna. Lalo na kung root crops, tumatagal naman ang root crops. So pwede mo pa siyang i-save ng medyo matagal-tagal. So ganun talaga, mahirap, tatanggapin mo siya talaga, Eileen. Make it accept that it's part of what farming is. But just like, if you treat it like as a family, pag may problema naman, you don't give up on your family, hindi ba? So, ganun din in family farming. Pag merong mga ganyang hassle and storm, you don't give up on your family farming. So at this point naman, G, napakasarap ng ating kwentuhan. Hindi natin namamalayan. 30 minutes na pala. Higit pa. So at this point naman, hihingi sana kami ng message and more tips. Para doon sa ating mga OFW na interested na mag-venture into family farming. So of course, sa ating sa aking mga fellow returning Filipinos at mga ka-OFW, we asked ourselves, do we also wanted to contribute to
the sustainability of our food security, tapos para rin sa rural development. Kasi noon, Eileen, parang ang sinasabi ko, I went into farming originally as a hobby, then became for a profit, for profit, and then but now in reality I am into family farming for rural development. So let's go do our own contribution in rural development. It can be profitable, but it is not easy. So ayokong isipin yun na ganun kadali, no? Yan, alam ni Eileen yan, talagang mahirap talaga siya. But you continue to struggle, we don't give up, because this is our way of contributing to our rural development. Pagkatapos, kaya yan, maraming assistance ngayon na binibigay. I mean, like ang Atika, maraming binibigay na assistance sa mga members. So, ang government natin, marami rin binibigay na assistance sa ating mga family farmers. So, let's just continue with this goal. And I always say, like, the best thing advice that I can give you is when you go into this venture, always network with the right community, people who are into farming as well. Napaka-importante niyan. I can never underestimate the value of networking with the right community, with the right farming community. If you network with the right farming community, you will have all of the assistance, the guidance, para lang yung family talaga merong mag-guide sa inyo at mag-mentor sa inyo. Napakaganda ng message. Very encouraging, po. So, maraming salamat, Miss G. Ang dami naming natutunan dito sa ating 30 minutes encounter. At sana sa dako doon, sana makabisita rin sila doon sa MoCa Farm RLearning Center. Nang sa ganun, mas mabigyan sila ng idea, ano ito, at mas makita nila paano mo ginawa. Kasi, alam mo, nung makita ko talaga yon, sobra akong na-encourage. Kunento ko siya sa tatay ko, kinunan ko siya ng picture, lahat yata ng angulo, lahat yata ng parts ng farm. Kinunan ko ng picture kasi sabi ko sa tatay ko, ito yung pangarap ko sana, sa dako doon. Kaya, marami pa ang mai-inspire nitong ginagawa ninyo, and sana mas dumami pa nga talaga yung mag-venture sa family farm. Although may mga challenges, pero alam ko exciting yan. Napanood natin si Miss Gigi Morris, at nakaka-inspire yung kanya naging pagbabahagi sa family farming. Natutuwa ako kasi ang dami nating nakuhang insights na ito palang family farm, sabi niya, nung simula nila, parang hobby lang, pero nakita niya, pwede pala maging enterprise. And also, aside from hobby, sabi niya, family farming is a lifestyle, at the same time, it is an enterprise. So talagang may potential ng pagkita. Ang maganda dito, ang sabi ni G sa atin, hindi kailangan, yung in terms of requirement, depende kung ano yung available resources to start with. At nakita naman natin, yung pong kanilang model. Sa ngayon, itong MoCa Farm RLearning Center, ang maganda dito, meron silang mga locally produced, kung ano yung mga napapanahon na prutas at gulay. Nakita rin natin, integrated farm po siya. At yun ang term niya, dapat ito ay multifunctional. So, ibig sabihin, marami yung meron dun sa farm na maaaring pagkakitaan. And aside from those na produce nila sa farm, ito ay nagbibigay din ng, meron din silang services on tourism. Nag-open sila ng events para yung farm events, sa tourism, and also tourism related events, at saka may mga learning activities sila. Kaya meron din training center itong MoCa Farm RLearning Center. Kaya kung interesado tayo, pwede tayong magbisita dun sa kanila, or pwede nating makita yung kanilang Facebook page na ipa-flash naman po natin dito yung link, and also yung kanilang account. At ang maganda rin doon sa binanggit ni Gigi, nasabi nga niya ay nagmula rin dun sa insight ng kanyang asawa na do not lose yourself in farming. So, kung ano yung skills, ano yung experience na meron kayo, pwedeng nga naman siyang i-apply. Kaya naman siya, from design and apparel and design, makikita mo yung design ng kanilang farm na very creative. Even yung mga nipa ni matutuwa ka talaga magstay. Mai-enjoy mo talaga yung merienda, and even yung food preparation, makikita mo talaga kung gaano ka-artistic. So, na-i-apply ko ano yung skills na meron tayo, or meron yung mga gusto mag-engage dito sa family farming. Another insight na nabanggit ni Gigi, importante yung
small-scale production ay may kakambal din na small-scale processing. Nang sa ganon, mas maging sustainable. So, kung may mga napuproduce within the farm at hindi yan mako-consume, pwede naman yung ma-process at maaaring magbigay yon or magbukasyon ng another market. So, napakaganda ng konsepto ng family farming at mukhang hindi naman ganun kamahal. Nagsisimula yan sa interest at kung ano yung resources na meron tayo. Kaya, sabi nga niya, may pag-asa sa Pilipinas. So, balik kayo at itry natin. No? Kahit po ako, I also want to try family farming. So, yan po yung episode natin with Miss G. At, syempre, sana po nagustuhan ninyo ito. Sana naka-inspire sa inyo. At, sana marami pa tayo na maging kasama niya doon sa kanilang family farm concept. We encourage you to like our Pinoy Wise fan page and also subscribe to our Pinoy Wise YouTube channel. Nang sa ganon, maging updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ng Pinoy Wise ITV. So once again, katulad ng lagi naming paalala, maging wise sa pamamahala ng pera, maging wise sa pangangalaga ng pamilya. Pagbabalik ay paghandaan, siguraduhin bukas may daratnan. Muli po, ako si Eileen Constantino Peñas mula sa Pinoy Wise.